Bagataghabon po, bagaigan tuloy-tuloy po ang ating pagtutok at baging ng GMA News and Public Affairs dito po sa epekto ng pananalasa ng masamang panahon sa ibang-ibang bahagi po ng ating bansa. At Igan, ilang araw na nga tayong inuulan pero yung pinakamatindi, naranasan natin nitong magdamag hanggang sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin po ang pagbuhos ng malakas na ulan sa maraming lugar dito po sa Metro Manila. Actually, Rhea, hindi lang dito sa Metro Manila ang pagbaha, no? maging sa ilang mga probinsya ay talagang uh, dalubog din sa baha at uh, kinasala na rin po ang mga klase bagi ang trabaho sa gobyerno at pati sa mga pribado opisina po Ngayong araw na ito ay uh, hinabul pa bandang alas 9.40 yung pag-a-announce ng kanselasyon. Ngayon, ito At... agad, silipin natin itong uh, Rojas District sa Quezon City kung saan umabot sa lagpas tao po ang baha. At uh, actually, baha po talaga yung lugar na yan dahil sa isang kalapit na creek. Pero tulad sa marami pong dalugar ay di naging karaniwan po ang pagtaas po ng tubig dyan. At hanggang uh, ngayong mga sandaling ito, marami pa rin po ang uh, uh, nagpapakita po ng kanilang panawagan, nagte-text, nagte tweet no? Mm -hmm. uh, ginagamit na itong social networking para manawagan kung maari daw po silang i-rescue. Yes. Uh, dahil halos karamihan po sa kanila, uh, malungkot 'yung may mga bata pa, no? Mm -hmm. Ay nasa bubungan na po. Ang uh, panawagan naman po ng MMDA kung kumakapit makapagbigay ng eksaktong lugar mm -hmm. o lokasyon para silay uh, ma-rescue. at itong kinatatakot ko Rhea, medyo malapit ng dumilim yun nga pag uh, medyo madilim-dilim na at nagpatuloy pa rin ang uh, pag-ulan at pagtaas ng tubig yun yung medyo delikado syempre para sa ating mga kababayan silipin naman natin no from rojas district ito nga mendiola baha rin po sa maraming bahagi ng maynila tulad nga sa mendiola kung saan live po ito nga kuha natin dyan. Uh, medyo umaabot sa tuhod ito nga baha dyan po sa mendiola wala nang nakabiyahe. At uh, kanina yung mga pedicab, no, kung nagsubok nag, nag uh, pa ng umaga, eh ngayon po yung mga, ayan, mga babae na lang po natin, ang nakikita natin nga uh, sinusuong pa rin itong uh, baha at uh, medyo hindi pa rin uh, gumaganda ang panahon. Ang problema natin ay panawagan nga po, o oh, gaya nung isang nakapedicab na yan, no, oh, mm -hmm. nagbabala pa rin po ang Department of Health sa banta po ng leptospirosis. Ang nakakadaan lang dyan kanina, Igan, yung mga nagbibigay na ayuda mula sa local government, ito nga malalaking truck na nagsasakay ng mga kababayan natin na na-stranded dyan. Yan po ay sa Mendiola at uh, ang napansin lang ng ating mga kababayan eh, hindi naging mabilis no, yung pagbabapo uh, pagbaba po ng baha dyan. Mm -hmm. Silipin na po agad natin mga kapuso itong Lord Nusson Expressway na kanina pa hong uh, umaga ay marami na stranded dyan. At mga malaking sasakyan lang po ang nakadaan. Medyo nga Wala po na. eh. Wala na, yung tubig. wala na yung uh, baha at uh, kanina yung island na yan. Yes, yun lang eh, ang kita eh. Diyan naglalakad yung ating mga kababayan. Pero ngayon, da, uh, malu maluwag na ho at uh, mabilis ho ang naging uh, po ng baha. Ang naging solusyon naman diyan, uh, pinilit nilang magsagawa ng isang parang U-turn mm -hmm. para makapunta sila doon sa may exit papuntang Mindanao Avenue. Ang problema pala doon, eh may ilang area din baha. Yun, Kaya wala nakaiwas ka mo sila sa Yes. Doon naman ang sila susuungin sa bandanao. nila. Pero ingat-ingat, no? although konti na lang yung mga motoristang dumadaan dyan, uh, mas maganda ho kung wala nga ako kayong pupuntahan na importante naman, eh, huwag na po kayong uh, lumabas ng inyong tahanan. Ang nasirip po natin, ilan lang po sa bahagi ng Metro Manila, eh, mamaya silipin natin ang ilang bahagi po na mga kalapit natin mga lalawigan. Manatili po nakatutok sa special coverage ng GMA News sa Hagupit, Dang Habagat. Magbabalik po kami. Nagbabalik po ang special coverage ng GMA News sa hagupit ng habagat. At alamin na po natin ang latest lagay ng panahon mula sa ating resident meteorologist na si Ginoong Nathaniel Cruz. Bantani, anong balita? Igan, nagpapatuloy nga itong mga pagulan na malaundoy ang buhos dito sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Sa ngayon, nakataas pa rin yung red warning signal sa buong NCR. Ibig sabihin po niyan, 30 millimeters po o higit pa ang dami ng ulang maasahan hanggang sa susunod pang dalawang oras. At kapag red warning po, inaabisuhan na po ng paglikas ang mga residenteng nakatira sa mga bahaing lugar. Mang Tani, kung ikukumpara sa karaniwang pagulan, gaano katindi ito? Rhea, ang dapat natingnan muna natin ay uh, ngayon ay buwan ng Agosto. Isa sa pinakamaraming ulan tayong tinatanggap at... Uh, sa tala ng pag-asa, dapat yung ating ulan para sa buong Agosto, 504.2. So yan ay sa loob ng 30 araw. Yan ay 504 millimeters. Pero ang nangyari dito sa kahapong ulan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 kaninang umaga, bali 24 oras yan, umabot ng 323.4 millimeters yung ulan. So pag pinagkumpara natin yung uh, isang buwang ulan natin na 504, versus yung tinanggap natin mula kahapon hanggang kaninang umaga 323, ibig sabihin niyan halos kalahating dami ng ulan para sa isang buwan ibinigay lamang ng 24 oras dito sa Metro Manila. Ang lagi kong kinukumpara man is itong uh, rainfall natin sa bagyo Ondoy. So, kamo sa huba ito kumpara doon sa Ondoy. So, Igan, ang tandaan natin yung uh, 323.4, yan yung 24 hours, 24 hours na so... ating ulan. At doon sa Undoy, na tinanggap din Uh, eh, pero ito ay nangyari September 24 hours then ang makikita natin dito 455. So mas mataas yung tinanggap natin noong panahon na si Ondoy ay tumatawid dito sa Metro Manila. Pero yun nga ang pagkakaiba rin ay uh, ngayon walang Ondoy, samantalang yung 455 merong Ondoy na mabagal na tumatama sa Metro Manila. At mangtani pa ulit-ulit nating sinasabi sa buong uh, araw na wala talagang bagyo. Pero ano ho ulit yung nagdudulot nitong mga malalakas na pag-ulan? Yung nararanasan natin, reya ito ay dulot ng hanging habagat. Taon-taon, meron tayong hanging habagat na nararamdaman mula Mayo, Hunyo hanggang September yan. Ang nangyari lamang ngayon ay sunod-sunod uh, kasi yung bagyo na dumaan dito sa may northeastern section ng ating bansa. At ngayon nga, merong isang malakas na bagyo nasa labas ng PA Arian at papuntayan yan ng mainland China. At ito yung isang dahilan kung bakit tuloy-tuloy na hinihigop nito yung hanging habagat na siya namang tuloy-tuloy na nagbibigay ng mga pagulan. Hindi lang dito sa Metro Manila, nakikita niyo yung mga ulap na yan na nakatakip nakata oh. halos sa buong Luzon. Oh. Ito yung dahilan kung bakit tuloy-tuloy yung pagulan natin, hindi lamang ngayon, kasi sa mga susunod pang oras. So pag inihigup yan, nagkikreate ng ulan, Mantani. Tama ba? Tama yon At makikita nyo kasi, itong hangin na ito, galing yan dito sa may West Philippine Sea. Mm -hmm. Kaya yung hangin na yan, maraming dalang moisture yan, Pagdating dito sa atin, maraming dalang ulan. May, may nabanggit kay Syam-Syam eh. Uh, Lagpasan ba tayo at kailan inaasa ang pa itong uh, ulan natin at uh, muli natin makikita yung haring araw? Bali Arnold, nagsimula kasi tayo. Uh, sabado, sabado nagsimula sabado. ang mag-uulan dito oh. sa atin. At ngayon ay araw na ng Martes. So pa. lumapas na mm. ng isang linggo. Mm -hmm. Bali, pang-sampung araw na ito ngayon. Nga. So ito oh. na yung tinatawag natin na uh, wet spell. At uh, kung tatanungin kung hanggang kailan yan, so bukas hanggang Webes, asahan pa rin natin. Ito ay para sa Metro Manila, Igan, ano? Uh -oh. So hanggang Webes, asahan pa rin natin mga pagulan. At pagdating ng Biyernes, unti-unti nang uh, magbabago yung intensity ng ulan. At pagdating ng Sabado at Linggo, eh, asahan na natin yung uh, mas magandang lagay ng panahon. Pero ito, inuulit natin kung walang papasok na sa manang panahon low pressure area o bagyo sa mga susunod na araw dahil pag ganitong mga pagkakataon igan yung malakas na hangin habagat isa o dalawang araw lamang pwedeng magkaroon ng bagyo dito sa loob ng ating mm -hmm. Philippine area of responsibility okay ba bakit yung ibang lugar eh may naranasang bahangay na dati naman eh hindi daw nila mm -hmm. naranasan? o kung minsan naman tani eh merong baha pero hindi kasing taas ng mm -hmm. level ngayon yun, yun ang isang ano natin kasi pagdating ng bahaigan, mm. hindi lamang dami ng ulan ang ating tinitingnan. Yun. Katulad na lamang doon sa mga syudad na barado na yung nalabasan ng tubig o oh, kaya no. naman yung mga waterways barado na. Kaya kumisan yung dating ulan na tinatanggap natin hindi nagpapabaha pero ngayon nagbabaha na. At meron namang mga lugar na naiayos yung uh, drainage system kaya yung mga dating ulan na nagbabaha, ngayon kahit gano'ng karami, ay wala ng baha. So, maraming dahilan, pero ang mahalaga sa ating nakita, wala pong bagyo, malakas na hangin habagat, pero nagdulot ng katakot-takot na pagbaha. Alright, Mang Tani, yung mga pag-ulan bukas at sa Webes, malalakas pa ho ba ito? Yung ulan natin ngayong gabi hanggang bukas, maaaring uh, magkakaparehas ng intensity. Yun nga, yung bugso, biglang lalakas tapos hihina ng konti. Pero ang isang tinitingnan kasi natin yung uh, magiging lagay ng bagyo na tatama sa China. Kapag okay. yan ay tumama sa China, unti-unti nang hihinayan kaya makikita mo dito, uh, Rhea, itong kulay uh, pula na arrow, ito yung lakas ng hangin habagat. Unti-unti mm -hmm. yan nagiging kulay blue, ibig sabihin yan humihina. Mm -hmm. At pag humina yung habagat, ay uh, asahan na rin natin yung unti-unting paghina ng ulan. Okay, y yung yung ng baha mantani. Magiging mabilis ba? Uh, malamang hindi kasi ang hindi nangyari uh, Arnold uh -oh. o Igan, yung uh, halos isang linggo kasi tayo na nagkakaroon ng mga pag uh -oh. eh, Alam naman natin na mayroong uh, kakayahan yung lupa na sumisip ng uh, tubig. Uh -oh. So siguro ang, ang nangyayari ngayon masyado nang saturated yung lupa kaya mas ma, uh, magkakaroon man lang kahit mahina yung pagulan, eh, asahan pa rin natin yung unti-unting pagbaba ng baha. At hindi lamang pagbaha yung ating pinag-uusapan dito siguro, Igan, ano? Lalong-lalo lalo na yung pagguho ng lupa. Dahil sa sunod-sunod na pagulan, malalakas, mahihina, yung pong pagkakaroon o posibleng pagkakaroon ng landslide ay napakataas, Igan. Okay, maraming salamat. Yan po si Ginoong Nathaniel Cruz, ang ating resident meteorologist ng GMA News. Maratili pong nakatutok sa special coverage natin sa GMA News dito sa Hagupit ng Habagat. Magbabalik po kami Nagbabalik tayo sa special coverage sa ating hagupit ng habagat. Ilang kababayan naman po natin ang nananawagan po ng tulong o rescue. Kabilang na dyan ating kapusong si Sina Halili na nag-alala na para sa kanyang pamilya na nasa San Fernando, Pampanga. Sina, magandang gabi sa'yo. Hello, Kuya Arnold. Oh, oh, Magandang gabi po. Oh, kasama ko rin si Rhea dito. Hi, Sina. Kamusta? kamusta? Hello. Oh, kamusta na ang pamilya mo sa Pampanga? Anong mong balita? Hindi ko po alam. Ano po kasi yung kanina nakakausap ko pa po sila. Uh -oh. uh, yung mommy ko po okay naman po doon sa village namin. Kaya lang po kasi doon sa bahay po ng lolo ko, binahanap po nasa may bubong na daw po sila kanina. Tapos po yung last ko pong tawag sa hmm. sa tita ko doon, nagsisigawan na po sila kasi daw po uh, tumataas na daw po yung tubig. So hmm. nag-aalala po ako kasi... Yung daddy ko po, um, nakahanap po siya ng boat, pero yung yung boat po na daladala -dala niya, yung nilangoy lang po niya, hinihila lang po niya lumalangoy po siya. nag lang po ako kasi padilim na po. Baka kung ano na paano na rin po yung tatay ko. Oh, okay. Alright, Sheena, saan sila uh -huh. mismo sa pampanga? Yung exactong lugar. Sa may San Mateo po. San Mateo barangay sa Nicolas po. Uh -huh. sa Fernando po. Uh -huh. So ang huli mong uh, kausap yung tita mo? Opo, uh, siya po yung nakakausap sa tito ko na nandoon po. Um, nagpapanik na daw po sila. Ayun uh -huh. po, kanina marami daw pong mga speedboat na nandoon. Eh kaya lang po kasi sila, lolo ko yung bahay po nila sa may bandang dulo pa po. Eh kaya, yun po. Okay. So, sina yung mismong mga magulang mo, yun sila yung hindi mo pa nakakausap? Yung daddy ko po nag-aalala po kasi lumangoy po siya sa baha. Uh -huh. Dahil mm -hmm. okay. madilim na po. Kanina okay pa po kasi alam ko na maliwanag ma pa. Nag-alal nag lang po ko ngayon. Dahil kayo. na? Madilim ngayon. na. Tapos malakas po yung ulan. Baka ma malakas din po yung alon. Mm -hmm. Okay. Sina, salamat tayo pagbibigay alam natin ito sa mga otoridad. At sana isipin natin baka na battery drain lang yes. yung cellphone kaya hindi mo sila makausap. Hindi po. Iniwan po niya daw po yung cellphone sa may Saan? kapatid ko. Naiwan po siya sa sasakyan. Nagdala po kasi sila ng truck eh. Hindi na din po kaya ng truck na mm -hmm. na i, ipasok sa village po ng lolo ko na sa barangay po nila. At okay. na lumalabas so, na hindi pa nakakabalik si Daddy, kanan ba? Hindi pa po nakakabalik Alright. yung Daddy ko at po hindi ko hindi pa po na-rescue nare yung Lolo ko. Apat po silang pamilya doon, puro po bata. Ten po, pababa lahat. Okay. yung lolo ko po, hindi na po sila nakakalakad masyado. So hindi na po makakalangoy yung mga yun. Okay, Shina, salamat ha. Balikan ka namin. Maraming salamat po. Okay, ingat ka rin. Okay, thank At you po. At manatili pong nakatuto kayo sa ating special coverage sa GMA News sa Hagupit ng Habagat. Magbabalik po kami. Be dry and frizzy, and it'll like go off to the sides. New Dove Nourishing Oil Care with Nutri Oils moisturizes hair, leaving it soft and smooth. It falls into place much easier and it'll have bounce. I'm a Dove Girl and I love it. Sa Council namin Cheese Whiz! Approved. Sa Cheese Whiz, may namin. At my calcium milk goodness that has the same nutrients as a glass of milk. Kaya hey, yeah, approve kudin. Cheese Whiz, sa rapa chustan approve namin. Sa council namin, Cheese Whiz! Andrea! Sa Cheese Whiz, may gusto namin. Tabunan, na residente. Ngayon po, itapos na ang retrieval operation, pero posible pa rin ang pag sa lugar na matagal na raw nasa danger zone. Actually, kanina sa dc double nga, mm -hmm. ito pala parang kuweba. Uh, Rhea, no? Yung mga bahay, nasa ilalim. Delikado ng talaga. Parang uh, bangin, no? Doon mm -hmm. sila nakalagay. Mm -hmm. Kaya talagang matagal na silang uh, pinapaalis doon. At ito nga, uh, inaabot ng... Uh, Uh, matinding pagbuhos ng ulan. At, Limang bahay ang uh, Oo, oh, eh, hirap na hirap kasi unang-una -una, yan, nakikita natin, mano-mano. Mm -hmm. Actually, maingat yung pagpapala, eh, baka tamaan mo rin yung, yung ating nire-rescue. Pero sa tindi nga po ng putik, yung at mga bato, eh, yun nga ho, mga lima na ho ang inaasahang hindi na ho mahuhukay o makukuha natin ang buhay. Samantala, tuloy-tuloy din po Operation Bayanihan Relief Operations ng GMA. Kapuso Foundation. Sa mga nais nice tumulong, maaaring kayong tumawag sa ating Teleton Hotline 9811950. Kabilang po sa mga maaaring yung ibigay ay mga ready-to-eat food, bigas, pagkaing delata at bottled water. Pwede po yung itundalhin sa tanggapan ng GMA Kapuso Foundation, second floor, Kapuso Center sa GMA 7 Edge sa Diliman, Quezon City. Okay, tumawag po kayo sa aming mga telepono, 928 at 928 -930. Five, Pwede rin po kayo magbigay ng cash donation sa mga bank account ng GMA Kapuso Foundation. At sa puntong ito, makakausap natin si uh, Kuya Germs Herman Moreno na kasamang tumutulong ngayon sa ating telethon. Kuya Germs, kamusta po dyan? Well, uh, Ria, patuloy pa rin dito sa Studio 3 with uh, Mag, uh, Raymond Bagatsing, mga taga uh, protege and of course, uh, uh, Ken, uh, John Knight, and Aljur. narito. Aljur. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, kung wala po kayong mga importanteng lakarin, wag na po kayo umalis ng inyong mga tahanan. And of course, uh, patuloy ka rin sa pagtanggap sa ating mga sumasaklolo at uh, humingi na saklolo. Para sa ganun matulungan natin, pabut natin sa pamamagitan ng uh, Kapuso Network, uh, GMA7. Uh, yung mga nagmamagandang loob, siyempre po, narinito po ang ating mga Kapuso Star na siya pong uh, tumatanggap. Merong panawagan, meron naman pagbibigay ng pagtulong. At isa na si Aljur po ang tumatanggap ng inyong tawagan po. Sana ipagpatuloy niyo. Uh, um, uh, Raymond, uh, kamusta na tayo? Ah, buti naman po kay Germ sa uh, marami pong tumatawag for rescue at uh, I'm sure marami rin tayong natutulungan ngayon. Uh, kailangan po natin ng prayers, prayers po at marami po talagang na kailangan ng tulong. And especially ngayon na uh, kadiliman na ano po uh, sana naman ano, yung pang pwedeng magpatid ng tulong ay magawa pa natin ng paraan. And of course, Janite, ikaw, uh, uh abala ka ba riyan? Call well, ko yung germs, uh, siyempre mapapayo ko lang sa kanila kung wala rin lang silang gagawin, lalo ngayong gabi. Iba, wala electricity, sa bahay na lang sila. At saka kung alam niyong tataas na yung tubig, lumikas na kayo ngayon pala. At hindi lamang yan, pa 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 paalala rin, ano, yung mga gumagamit ng mga candles, ano po, ha? Ingat din po. At uh, naman sunog naman ang kauwian yan. Kaya lahat po ng klase ng panawagan, bigyan po natin ng importansya, ano po. Pero higit sa lahat, pagsaklolo sa ating mga kababayan na naapektuhan itong bagyo. O, oh, wala namang bagyo, ulan lang to ulan pero walang katigil-tigil. Kaya do sa mga chikiti, mga bata, mga magulang, tinatawagan natin na pansin. Eh, pagbawalan na natin, lalo tigit gabi na ho, huwag na natin palabasin ang bahay. Yan lang po. Arnold, Ria. Okay, Kuya James, maraming salamat po. Ayun na nga yung pinag natin. Eh. Maghapon mm -hmm. na sila ngayon, giniginaw na, sasapit yes. na itong dilim. No? Kumot. Para may, kasi kanina Oo. yung mga nire-rescue, talagang ng mga sa tubig-baha. Sana doble pa o triple pa makarating doon sa mga Uh, nais nating ma-rescue dahil marami pa rin ho ang atul dito sa atin na humingi ng rescue na sa bubungan. At yung mga nasa bahay po at ligtas kayo. Swerte ho kayo kung sakaling may panahon at oras no bigyan ng panahon na maghahalo-katman mag yung mga yung mga damit o kaya kung may extra blanket, yun nga kumot para maipadala po sa ating mga kababayan. Patuloy nakatutok sa special coverage ng GMA News sa Hagupit dang habagat. Magbabalik po kami. Silipin agad natin ang na sitwasyon sa San Mateo Rizal ng GMA News. Bula po sa San Mateo Bridge, nakuna ng GMA News ang aktual na pagtangay ng ilog San Mateo sa ilang bahay po sa gilid nito. Bukod sa mismong ilog, may sampung talampak ang pagbaharin sa lugar at mga nakapaligid po dyan. Naging pahirapan po ang isinasagawang rescue operation sa mga residente roon na karamihan nasa ibabaw ng bubungan ng kanilang mga bahay. Baha na rin ng maraming lugar sa kalapit bayan ng Rodriguez Rizal. Samantala na si po si Dr. Mahar Lagmay, head po ng Project NOAA o Nationwide Operational Assessment of Hazards ng ating gobyerno. Dr. Lagmay, magandang hapon po. Magandang hapon po, Igan. Opo. Uh, si Rhea Santos po ang kasama natin. Ah, Rhea, Rhea. Magandang hapon. Namonitor na, -na ko po kayo na parabang nas, na, nalagpasan na po ng uh, ating uh, hanging habagat yung, yung rainfall. Itong bagyong ondoy sa monitoring nyo, Dr. Lagmay? Ano po yun, ano? Kasi mga automated po yan, mga yan, ano? Ah. Uh, pa po natin. Tapos, sa mm -hmm. uh, kasi po marami tayong mga sensors na nakadeploy, ano? Opo. Uh, under evaluation, nire-review, at uh, kapag lumabas po yung... Uh, uh, review, ay eh, magkakaroon po ng official statement na Pero ano po ang lumabas sa inyong official rainfall, Dr. Lagmay? Ang ano po eh malakas ano may lalo na uh, dito sa sa may bandang Sambales. Uh Oo. -oh. Uh, ang importante naman po diyan na uh, analysis diyan ay uh, pagamat um, malakas yung ating rainfall din ngayon ano mm -hmm, mm -hmm. yung spread po ng, uh, ng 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 ulan mas ay malawak mas, kalat, mas malawak mas uh -huh. ah, malaming oras uh -huh. compared doon doon na Uh, majority ng rainfall ay naibuhos sa loob ng anim na oras. So, Dr. Kung Lamay... Kung ang intensity ng undoy ay mas malakas, pero yung amount of rainfall ay paaring uh, tumatapat na. Uh, yung mga lugar na naapektuhan ng pagbaha, mas malawak ko kumpara sa ondoy. Yung pinitignan namin, base sa mga nakadeploy na sensors, sa ano po, ay... Uh, hindi lang po sa Metro Manila ang buhos ng ulan, kung hindi malakas din po sa bulacan lalong-lalo na po doon sa may Sambales at uh, nakakatala po tayo ng uh, uh, intense to torrential rains no uh, mga ilang oras na actually lagpas 24 oras na po yata na bumubos na ang ulan dala po ito nung uh, namuong mga ulap na dala, -dala ng uh, monsoon no na hinihigop papunta dun sa ah uh, norte, no? Mm -hmm. uh, po ay nagdadala ng mga ulap na may dalang mabibigat na ulan mm -hmm. na bumubuhos po dito sa ating lugar. Okay, so Dr. Lagmay, sa pagsusuri rin po ninyo dyan, uh, ito po ay masasabing beyond the normal na po, ano? So anong mga factors ang nagdulot dito? Ito na rin ba yung global warming o climate change? change, Dr. Lagmay? <laughs> yung kung meron mang analysis na papasok dyan tungkol sa uh, global warming ay kailangan eh maghintay muna tayo no. Ah, okay. Pero ang, ang mga importante pong mga mensahe dito na Maka nakikita tutula, natin no? ay ay ito ay monsoon lamang mm -mm. no. Ah yes. uh, wala pong bagyo, meron pong namung mga ulap na nagdadala ng ulan dito sa may uh, western part ng Luzon binugbog po ang mga lugar natin dito, yung Metro Manila, lalong-lalo mm -hmm. na yung Quezon City, dyan sa may bandang Kamanaba, sa Pulacan, at mm -hmm. sa Sambale. Mm -hmm. At uh, ganun pa man, kahit nangyari ito, ay nakita natin itong mga pangyayari, no? itong mga weather disturbances natin na mm -hmm. dati eh, hindi naman natin nakikita, pero meron tayong mga mata ngayon sa langit, sa ating mga Doppler radar, Opo. sa ating mga water level sensors, Opo. sa ating mga automated rain gauges. At uh, kada limang minuto po nabibigyan natin ng informasyon yung mga tao at ang mga LGU para sa ganung paraan ay makapagbigay, makagawasin na ng mas magandang desisyon. Dr. Lagmay, ang problema po, uulanin pa tayo magdamag hanggang bukas hanggang at webes. sinasabi ni Katani hanggang Webes. Ano ho mga hanggang Webes? Yes. Ano Anong mga paghahanda ang uh, ginagawa ho natin? Ang paghahanda? yung paghahanda po ay naalam natin kung saan po nag... Uh, nangyayari yung mga pangulan at uh, sa mm -hmm. saan po tumatama yung mga ulan, ano? Uh, para hindi tayo nabibigla. Kasi ang nangyari doon sa Undoy, eh biglang dumating to, wala tayong mga mata at hindi mm -hmm. tayo nakapaghanda. Eh ngayon po, at eh na, mas handa na. po tayo kumpara doon sa Undoy. Kung baga, alam na po natin na mayroong parating, Kada ilang minuto ay sinusubaybayan natin kung ano ang nangyayari at naipapahatid natin yung informasyon. Sa ganun paraan, mas tingin ko, mas naging handa tayo dito. Mm -hmm. uh, iba po yung kakayahanan, ano? kakayahan ng mga LGUs para sumagip at uh, mag-rescue. Pero kung tatanungin po natin yung informasyon, yung delivery on time sa mga tao sa bawat sulok ng Metro Manila at hmm. ibang lugar, inaipahitig po ng gobyerno yan. At least mas napapanatag yung mga tao dahil alam nga naming may mata may na nakatutok. Okay. Dok, maraming salamat. Maraming ma salamat po. Good evening po. Saka... Opo. Dr. Lagmay po ang head ng Project Noah. Tuloy-tuloy po ang ating pagtutok sa Hagupit ng Habaga. Magbabalik po kami. O. Nakain po natin ang sa ng Domingo malapit sa Quezon Avenue dito sa Quezon City na kagabi pa. Merong pagbaha. Hanggang kanina po, ayan. May mga kailangan na rin po ilikas na sa dalawang pamilya pero kung kahapon lagpasta o kanina, hanggang bewang na lang po ang baha sa maraming lugar. Sa kabila niyan, delikado pa rin ang rescue dahil sa mga live wires. Nagkaroon pa ng sunog sa isang komunidad. Kaya nagtulong-tulong na ang mga residente sa paghila ng mga bangka para mas mabilis na mailabas itong mga nakulong sa loob. Wala namang napaulat na namatay pero ilang bata pa ang nawawala. Kagabi pa rin may baha sa Roas District sa Quezon City pero lalo pong tumaas ang tubig roon matapos ang magdamag. Katunayan, lagpas tao po ang pagbaha. Ngayong araw, ang ilang mga residente naman po sa mga bubong na nag ng rescue. Umapaw rin po ang creek sa lugar na yan at halos di na makita yung tulay. Hanggang kanina ay may mga nakausap pa ang GMA News na naghahanap ng na mga mahal sa buhay. Sa patala, balikan natin yung pinakita nating video kanina na nakunan po nating U.S. Cooper sa Rodriguez Rizal. Ayan po ang kuha ni U.S. Cooper, Angelo Bruno. Makikita ang mga residente, ya nasa bubong po dahil sa taas ng baha sa Kasiglahan Village. Umaga pa lang ay andyan na po ang ilan sa mga yan. Kaya naman humihingi na sila ng tulong sa mga otoridad para agad silang mailikas. Ongoing naman ang rescue operation doon ng puntahan ng GMA News. Samantala, uh, ayon po kay uh, uh, uh Joey Salgado ng tanggapan po ni Mayor Junjun Binay, classes all level sa Makati po, public at private. Suspendido na po. Ayan, Makati po. Walang pasok bukas. Public at private all levels. Manatiling nakatutok sa special coverage ng GMA News sa Hagupit ng Habagat. Magbabalik po kami. Ngayon pa lang po, may mga nagsuspindi na ng klase para bukas. August 8, Merkules po. Wala ng klase sa Antas sa Taguig, San Juan, Malabon, Pateros, Valenzuela, Mandaluyong, Las Piñas at Makati. Gayun din sa Binyan, sa bayan ng uh, uh, Laguna at sa bayan po ng Taytay Rizal. Wala namang pasok hanggang high school sa Marikina, Navotas, Paranaque at Caloocan. Gayon din sa iba pang bayan sa Laguna at buong probinsya ng Pampanga. Wala nang klase sa Ateneo Grade School, High School at Loyola Schools pati po ang Bacoor Cavite wala na rin pong pasok bukas. All levels ayan uh, suspended rin po. Gaya ng inaasahan baharin sa kamanaba area hanggang bewang na po ang baha. Pilit na tinatawid po ng mga residente. Sa Malabon ang kasagsagan ng ulan doon mula pa kanina umaga. Ang GMA News sumabay kanina sa truck ng Philippine Army para lang makapasok doon at ilang mga stranded na commuter din ang nakasabay ng Ami News team sa truck. Mas malalaraw ang naranasang pagbaha roon ngayon kumpara noong bagyong Ondoy. Sina ilalim na malabon sa state of calamity hanggang bewang din ang mga namon nitong nating baha sa kaloocan. May mga baha na rin patungo roon mula Quezon City tulad sa Munyas at Balintawak. pero ayon sa ulat ng MMDA medyo humupa na. Sa Balintawak mm -hmm. at pa passable na rin po 'yan. Kanina kausap ko si Governor EARRs Sito, Nagdeklara na rin siya ng state of calamity sa buong dalawigan ng Laguna. Samantala mga kapuso, tuloy-tuloy din po ang pagtaas ng ilog Marikina. Maaga pa lang ay umalingaw-ngaw na ang sirena doon dahil sa pag-akyat ng level ng tubig sa labing walong metro. Hudyat din po yan na kailangan na ng forced evacuation na agad ikinasa ng pamahalaang lokal ng Marikina. Bago dito, may mga inilikas na rin po. Kaya napuno na po yung Bulelak Gym na mga residente. Ang sa kanila, inilipat sa malapit na Malanday Elementary School. At yun ang uh, nagaganap sa Marikina ngayon, ano? Uh, yung mga public school nila, Rhea, nagiging uh, evacuation, evacuation centers. Center, kaya kailangan din magdeklara ng walang pasok din sa halos uh, mula uh, elementary hanggang high school dyan po sa Marikina. Halos lahat na po ng barangay sa Marikina, labing anim na barangay, no? Kailangan talagang ilikas yung mga residente, Provident Village, yung uh, yun yung matinding, ha? Uh sinalanta ng bagyong Ondoy pero gaya nga po ng sinasabi namin no wala pong bagyo pero grabe lang po talaga ang sungit ng panahon Diyan po sa Conception 1 itong nga uh, Twinville Fairlane Subdivision uh, medyo lagpas taon na rin po ang baha kaya yung mga residente po yan ay nasa bubong na yung iba maswerte ka ko may second floor mm. uh, makikisilong ka doon pero nangangailangan po sila ng rescue at uh, of course pagkain para po sa sa mga taong uh, nag-evacuate Okay, inuulit po namin doon sa mga kapuso natin dyan na uh, nais po tumulong bukas po ang ating kapuso foundation para po sa mga nangangailangan agad ngayon ng tulong. No? Ay, ayan po, 981-1950 ang aming telethon hotline. At uh, hanggang mamaya po yan, ha? Mm -hmm. uh, magdamagang po tatanggap ng inyong tawag at lalo na ng inyong po mga hining rescue at uh, tulong po sa ating mga otoridad. So, ang inaasahan lang dito yung pampainit lang agad, no? Yes. Na, mainit na sabaw o kumot o karton. Mahalaga na po yan. Magplano, magsiguro, makibalita at manatili pong nakatutok sa GMA News para sa mga pinakauling ulat ukol sa mga baha at malakas na ulan. Ako po si Rhea Santos. Ako naman ano, Glavio, ang kabuang ulat ukol sa gupit ng habagat. Mapapanood yan po ang mga detalye sa 24 oras. Susunod na po yan. Mga igan, ingat po. Tayong lahat din, uh, kaugnay ng masungit na panahon. Magandang gabi po.